guys! Good morning! Welcome to Rifle Mala's channel! So today, yung ipakita ko sa inyo na video ay kung paano gumawa ng fruit tray na gamit yung buo na nito. So ito na siya guys. Tcharan! Sobrang tibay niya guys kasi buo yung nito na ginagamit. So ginagamit ko. So kung bibilhin nyo to siya sa nagwe-weigh, ano lang to siya. 25 pesos. Tapos yung size niya, malaki-laki siya kasi 8.5 inches siya dito. Tapos kung matapos nakasali itong top, 11 inches and then 4 inches yung height, 2 inches dito, so 4 dito. So yun. Matibay siya guys at maganda. Pwede na itong panglagyan ng mga prutas. Lalo na ngayong Pasko. So yun. Kung gusto nyo matutong mag-weigh, manood lang kayo sa mga video ko. Marami na akong mga video ng mga tutorial. So, don't forget to hit the like button and subscribe. So guys, mag-umpisa na tayo kung paano gumawa ng fruit tray. So guys, yung una natin gagawin, lilinisan natin tong nito. Tatanggalin natin tong mga dahon-dahon para mag-start na tayo sa pag-weigh. Guys, ito na yung nito natin na nakuha na natin ng dahon. So, need nating magputol ng 40 inches na nito para sa paggawa natin ng vase. So, ito na siya. Ano to siya guys? 13 pieces para sa pag-start natin sa paggawa ng vase. Yan. So guys, need natin ang 6 sa ilalim tas 6 sa itaas. Then, start tayo sa pag-wave sa ilalim guys. Dito tayo mag-isa. Tapos dadagdagan ko siya ng isa para magiging 8 siya itong dito sa itaas.
guys, kung nagiging 5 half na siya, ito dito, o kung nagiging 5 half na siya, itong dalawa, hihiwalayan natin. So, gagawin natin isa-isa. So, kung mahiwalay mo na siya guys, tapos yung next natin gagawin, magputol tayo ng ganito para 25 na ganito na size 20. So, ito, itatabi mo siya sa bawat isa guys, para tumibay yung ganito niya. So, tatabihan natin yung bawat isa, tapos i-wave natin hanggang aabot tayo ng 8 half inches guys na size, yung base niya. So, yun yung gagawin natin. Pagdating natin ng 8 half inches guys, unti-unti natin siyang iliko kasi magtayo pa tayo ng 2 inches yung lalim ng tray niya. Guys, magbilang tayo ng 4. 1, 2, 3, 4. Tapos itusok natin ito siya dito sa pang-4. So, kailangan ipasok natin tong pangalawa bago natin itusok dito.
So, ganyan guys. Tapos, itong pangalawa, itusok na naman natin dito. Ipasok. So, ito na siya guys. Malapit na siyang matapos. So, yung last natin gagawin, ito siya. So, ganito lang ito siya guys. Ito siya, ipatong mo dito. Ganyan. Ganyan siya guys. Tapos ito siya, ipasok mo siya dito. Tapos ito, ganun din yung gagawin mo hanggang matapos ka.